The Philippines and Japan on Thursday discussed increasing bilateral cooperation on security in the Indo-Pacific region, particularly the South China Sea, which is still being discussed. When Japanese Foreign Minister Toshimitsu Motegi paid his first official visit to Manila in that role, Philippine Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. praised Tokyo for its military and economic assistance to his country, after he met with Motegi behind closed doors. Locsin said they discussed issues that challenge the backbone of our old ties and make our friendship stronger for the stress and weight that we carry together, among other topics. The two ministers talked about defense and security cooperation amid the growing influence of the Chinese military in the region, they said at a joint press conference. I am pleased with my candid exchange with Minister Motegi on issues such as the rule of law in the joint maritime affairs and the situation in the West Philippine Sea. We are committed to continuing our cooperation, bilaterally and in all possible forums, to maintain peace and security, stability and rule of law in our region, Locsin said. Using the Philippines' name for the South China Sea, Beijing, Taiwan and several Southeast Asian countries, including the Philippines, have overlapping territorial recognition in the mineral-rich South China Sea. Beijing also has overlapping recognition with Japan in the East China Sea. Speaking to reporters, Motegi Japan said that the Philippines held the key to realize the free and open Indo-Pacific concept advocated by Japan. The Philippines is located at the crossroads of a major road, which connects the Pacific Ocean and the Indian Ocean, as well as the Northern Hemisphere and the Southern Hemisphere, he said through an interpreter. Secretary Locsin and I can deepen our discussion from such a perspective and agree to deepen our discussion and agree to deepen bilateral cooperation in various fields including security and law enforcement at sea, Motegi said. While China and the Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, have agreed to maintain peace in the region, Beijing has expanded its military presence, built bases and placed missiles and other military equipment on islands in the South China Sea. Last week, Indonesian President Joko Widodo visited the Natuna Islands, a chain located at the southern end of the sea, where he promised to uphold Jakarta's sovereignty over the islands, which are located in the exclusive economic zone in his country. The Jokowi government supports its stand on this issue by sending Navy ships and fighter jets to the waters of the islands in response to reports that dozens of Chinese ships, including several Coast Guard vessels, have sailed to the EEZ. On Thursday, Indonesian officials said that Chinese ships had left waters in Natuna, in the Philippines. President Rodrigo Duterte was less aggressive towards Chinese encroachment at sea, despite a 2016 decision by the Permanent Arbitration Court in The Hague which decided to support Manila in a case against China. The court said China, which claims almost the sea as its territory, does not have historical rights based on the boundaries of the 9 lines on the official map of China. The Philippines and Indonesia are 2 of the 10 ASEAN members. Tinalakay ng Pilipinas at Japan noong Huwebes ang pagtaas ng bilateral na kooperasyon sa seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific, lalo na ang South China Sea na pinag-uusapan pa. Nang binayaran ng Japanese Foreign Minister na si Toshimitsu Motegi ang kanyang unang opisyal na pagbisita sa Maynila sa papel na iyon. Pinuri ng Philippine kalihim ng kalihim na si Teodoro Locsin Jr. ang Tokyo dahil sa tulong militar at pang-ekonomiya nito sa kanyang bansa.
matapos niyang makilala si Motegi sa likod ng mga nakasarang pinto. Sinabi ni Locsin na tinalakay nila ang mga isyu na humahamon sa gulugad ng ating mga dati ng relasyon at pinapagpalakas ang ating pagkakaibigan para sa stress at bigat na dala natin, kabilang sa iba pang mga paksa. Pinag-uusapan ng dalawang ministro ang pakikipagtulungan at pagtatanggol sa seguridad sa gitna ng lumalaking impluwensya ng militar ng China sa rehiyon. Sinabi nila sa isang pinagsamang kumperensya ng pindutin. Natutuwa ako sa aking kandidato sa pakikipagpalitan kay Ministro Motegi sa mga isyu tulad ng panuntunan ng batas sa magkasanib na mga gawain sa maritime at sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Kami ay nakatuon sa pagpapatuloy ng aming pakikipagtulungan bilaterally at sa lahat ng posibleng mga forum upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad, katatagan at panuntunan ng batas sa ating rehiyon, sabi ni Locsin. Gamit ang pangalan ng Pilipinas para sa South China Sea, ang Beijing, Taiwan at ilang mga bansa sa Timog Silangang Asya, kasama na ang Pilipinas, ay nag-overlay ng territorial na pagkilala sa mayamang mineral na South China Sea. Ang Beijing ay mayroon ding overlay na pagkilala sa Japan sa East China Sea. Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag, sinabi ng Motegi Japan na gaganapin ng Pilipinas ang susi upang mapagtanto ang libre at bukas na konsepto ng Indo-Pacific na isinulong ng Japan. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa sanggang daanang isang pangunahing kalsada na kumukonekta sa karagatang Pasipiko at karagatan ng India, pati na rin ang hilagang hemisphere at southern hemisphere, aniya sa pamamagitan ng isang tagasalin. Maaari kaming palalimin ni Secretary Locsin mula sa isang pananaw at sumasang-ayon na palalimin ang aming talakayan at sumasang-ayon na palalimin ang pakikipagtulungan ng bilateral sa iba't ibang larangan kabilang ang seguridad at pagpapatupad ng batas sa dagat, sabi ni Motegi. Habang ang China at ang Asosasyon ng Timog Silangang Asya, ASEAN, ay sumang-ayon na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon, pinalawak ng Beijing ang presensya ng militar. Nagtayo ng mga base at inilagay ang mga missile at iba pang kagamitan ng militar sa mga isla sa South China Sea noong nakaraang linggo. Ang Pangulo ng Indonesia na si Joko Widodo ay bumisita sa Natuna Islands, isang chain na matatagpuan sa timog na dulo ng dagat, kung saan ipinangako niya na itaguyod ang soberanya ng Jakarta sa mga isla na matatagpuan sa exclusive economic zone sa kanyang bansa. Sinusuportahan ng pamahalaan ng Jokowi ang paninindigan sa isyung ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sasakyang pandagat at mga jet ng eroplano sa mga tubig ng mga isla bilang tugon sa mga ulat na 12 ng mga barkong Tsino, kasama ang maraming mga sasakyang bantay sa baybayin, ay naglayag sa EIZ. Noong Huwebes, sinabi ng mga opisyal ng Indonesia na ang mga barkong Tsino ay nag-iwan ng tubig sa Natuna, sa Pilipinas. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi gaanong agresibo patungo sa pag-encroachment ng mga inchik sa dagat. Kahit na sa 2016 na desisyon ng Permanent Arbitration Court sa The Hague na nagpasya na suportahan na Maynila sa isang kaso laban sa China, sinabi ng korte na ang China, na sinasabing halos ang dagat bilang teritoryo nito, ay walang mga karapatang pangkasaysayan batay sa mga hangganan ng 9 lines sa opisyal na mapa ng China. Ang Pilipinas at Indonesia ay 2 sa 10 kasapi ng ASEAN.